Maitim na sa banyo nyo. Sige, travel yan. Huwag ka matatakot sa kanya. Hawak kita. Pupugsain natin siya. Gamitin mo yung kamay ni Kristo. Hawakan mo siya para malusaw. Hanapin mo. Huwag ka matakot. Kung natatakot ka sa kanya. Sige. Sige. Pumunta siya sa may sarisa niya. Saan? Sa may puno. Oh, hintumin kami mong kanan. Yan. Hawakan mo tumigi. Sibatin mo siya. Sige. Galawin mo. Sige, nakita mo na siya. Sa puno. Putulin mo. Sige. Yan. Sige, iway mo. Yan. Ano na? Napatay na. Napatay na. Saan mo siya tinamaan? Hindi ko po alam. Basta natamaan ko po siya. Sige, hanapin mo. Baka meron pa siya kasama. May nakikita pa ko. Steady mo lang isip mo. Travel lang yan. Oh. Para makita nyo yung nakikita ko sa loob ng katawan nyo. Sige, paspas. Hindi, meron ba? Bumalik ka sa bahay nyo. Alam mo yung bahay nyo? Pumasok ka. O, tingnan mo. Basta may sala. Ano siya? May itim na lalaki. Ilan sila? Marami. Sige, sabi mo, sa pangalan ni Kristo, Sa pangalan ni Kristo. magsilayas kayo. Hahanapin mo para makita ikidlat yan. Magsipaglayas kayo dyan sa Hawakan mo yung espada niyan. Sige, ilapit mo sa kanila. Sige, hanapin mo. Saksakin mo sila. Nasa loob ng bahay namin. Tusukin mo, huwag ka matakot. Sige, espaday mo. Sige mo, in Jesus' name. Sige. Yes, kayo dyan. Sige. Sige, huwag ka matakot. Oh, yan pa, may lumalaban. Sige. Nasaan na sila? Wala na. Buksan mo yung pinto. Magsilabas sila. Sige, ilabas mo, buksan mo yung pinto. Buksan mo yung pinto nyo. Oh, sabi mo, magsilabas kayo sa pangalan ni Kristo. Oh, ilan sila? Bigay sila. Sige. Oh, linisin mo yung katawan mo. Huwag mo bibitawan yung espada mo, atakihin ka nila, tulungin ka. Wala na. Wala na. Isarado mo yung pinto. Oh, tingnan mo. Anong pinagkaiba? Nasaan na? Anong parang napaganda mo sa bahay nyo? Ano na? Madilim liwanag. Liwanag na ilaw ko dun sa amin. Sige. Oh, nasa tingnan mo, linisin mo yung katawan mo. Okay na yung espada mo. Ang gagalawin. Oh, sige. Oh. Yeah. Anong pakiramdam? Hindi. Anong pakiramdam mo sa bahay nyo? Naliwalas na po. Oh, wala na. Wala na po. Ilan nakita mo? Wala na po siya. Ano sila? Mga ano po. Mga ano? Yung itim. Gano'ng kalalaki? Malaki po sila. Matagal na po yung nakikita ko yun. Sige, paspas. Yung nasaan sa saresa, wala na. Wala na po. O, tingnan mo, linisin mo yung katawan mo. Linisin mo. Ginto mo yung kamay mo. Sige, ipikit mo na yung mata mo. Sige, ginto mo yung kamay mo. Ginto. Bilang, in Jesus' name. Ano paramdam? Medyo gumaan na po. Ilan yung tubig? Nakita mo na yung mga itsura ng bahay nyo. Kung gano'ng kadami. Wala na doon nakatira. Bakanti po kasi yun. Sige, inom. Sige pa, ubusin mo na. Kunti na lang. Ano paramdam? Tingnan mo na malalim. Hawakan mo yung bukol mo dyan sa tiyan mo. Ano pinag-iba? Wala po siya masakit. Wala na sakit. Kahit konti. Yan. At diin po naman po siya gagawin. Kahit ibinan mo lang. O, salamat kay Kristo. O, ngayon ko lang nakakita ng mga maligno. Dati ko na yung ginagawa kaso matagal. Hahanapin ko pa yung nananakay sa inyo. Maitim sila gano'ng katatas. Display mo nga. Malaki po sila. Kasi yung taas ng tao. Ilan sila? Doon po sa amin, madami po doon. Tapos sa Saraysa, meron po talaga. Kaya pag nag-ano po kung katambay po ako doon, nilabot po ako. Hindi, ilan yung nakita mo dito sa travel mo? Ang dami po. Kadami? Gano'ng kadami? Yung sa palibot na sa loob ng bahay namin, mga 4, 5. 4, 5? Sa Saraysa po. Ano pakiramdam mo? Nawala na sakit mo? Ang dami po. Wala po sa kapag dito. Wala na. Uy, kahit pwede nyo na po, dati po, masakit po pag binigyan. Ngayon, wala na. Balik ka na tumingin sa nanay mo. Nanay mo naman to eh. Hindi na po. Mas mabilit yung kamay mo sa kanya. Wala na po. Dito po. Wala na? Dito po lang madalas ano. So, lagot ka.
Maraming pala mga laman lupa. Travel yun. Nakita mo kanina yung batang nawala yung maraming kumakain, aswang. Travel astra yun. Ibig sabihin, ang diwa mo, naglalakbay. Pero katawan mo nandyan. Gagabayan ka lang ng Diyos para sa liwanag kung saan ka pupunta. Kaya babalik ka ulit sa pinagalingan mo. Paano ka nakarating? Gano'ng kabilis. Sa pamamagitan ng isipan. Lahat tayo may kapangyarihan. Hindi lang natin magamit yun dahil sa salbay ng bibig natin. Hindi ko naman sinabi salbay ng bibig mo. Tingnan mo yung labi mo. Tingnan mo yung labi ng nanay mo. Ano nangyari? Kanina maputla. Yan na, tuloy-tuloy na. Tingnan mo yung mga kamay mo. Kaya na po, wala pong dugo. May dugo na. Sa taba mo yan, nawala ka ng dugo. Wala na po akong dugo nga po. Kaya, Yun. meron na po. Meron na. Patay ka, may nanliligaw sa'yo. Susumbong mo ka sa tatay mo, meron pa lang mayroong lover boy. Tinamaan mo siya? Tumakbo? Tumakbo, natakot. Meron na po akong dugo. May dugo ka na? Kaya wala akong dugo eh. Nawala na tayo sakit, ganun yung mga ulit. Wala na. Tatanong pisil po dati po dito po sa Ilan taon mo na sakit dyan sa ano mo? Sakit dyan sa tiyan mo? Simula po lang, 4 na taon na po ako nakatagdo sa inupa naming bahay. 4 na taon na rin? 4 na taon na rin. Ngayon nawala? Wala na. Kahit anong tusok? Tatanong tusok po kanina po. Di bilbil na lang yan. Joke lang yan, matawag ka ganan. Ngayon para sa sakit eh. Kaya kanina, napipilipit ka dyan sa sakit eh. Nagbago na yung mukha mo, tingnan mo yung labi mo. Ano tingin mo sa nanay mo? Bumalik ng dati. Bumalik na yung mukha mo. Nagkaroon na nga ng dugo. Siyatat mo. Saan ka? Dito na kayo magpagamot kaya po. Sa YouTube channel to ha. Followers po niya. Sabi mo hindi ako nagsisinungaling. Hindi ako nagsinungaling, totoo talaga to. Magkano binayad ko sa'yo? Wala. Joke Joke lang. lang. Talagang nawala sa akin mo? Wala po talaga. Wala na po talaga. Sabi, Tatanong pisil po dito. sabi mo sa kanila. Salamat po sa Panginoon Salamat Kristo. po sa Panginoon Kristo. Dito na kayo magpagamot. Huwag na tawagin. Baka muna tayo. Taga saan kayo? Angeles po, crossing. Crossing, Angeles. Mega shoutout. Ngayon lang siya nakakita ng mga ganung mga pangit na maligno at mga engkanto. Nakita nyo. Sunod, gagawin ko sa inyo para makita yung totoong nakikita ko. Salamat. Tingnan mo, nagbago yung mukha mo. Gumanda ka no. Namulan yung labi mo. Kanina maputla mo. May dugo na nga po ako. May dugo na siya. Wala akong dugo. Sige. Salamat. God bless all. Thank you.